atin pong pag-usapan dito sa Mike Abe Opinions sa YouTube and Facebook page ay ito pong uh, Speaker Mualtes versus Arroyo at Vice President Duterte. Okay? In other words, yung problema sa loob ng lakas cmd political party na isa sa mga tumulong at kasama sa unity team before, during, hanggang ngayon, during uh, election, until now, sa ilalim ng Marcos administration. Sila naman ay eh, tumutulong pa rin sa ating Pangulo. Iyan ang magandang balita. Kaya nga lang ho, dito sa bunguan na nangyayari sa kanila, malinaw po na pasintabi na politika, personal at political interest ang akin pong nasisilip. Kasi ilang araw na pinag-uusapan ito, hinihimay-himay natin ang sitwasyon dahan-dahang lumalabas yung totoo. Dahan-dahang lumalabas yung kanilang mga interes lang. Okay? Yun ang nangyayari. Mm -hmm. Alam nyo kung bakit. Kasi nagsalita na nga po si speaker na masyado mo o oh, oh, malayo pa ang politika o oh, huwag unahin ang politika magtrabaho muna. Bakit daw namumulitika ay ang daming trabaho ng Kongreso para ayusin ang mga panukalang batas para sa kapakanan ng bayan at matulungan ang pamahalaan. Yan po yung sinasabi niya. So ibig sabihin, kaya niya tinanggal si uh, Gloria Macapagal Arroyo bilang senior deputy speaker, ay eh, malamang yan ang namumulitika kasi may tinanggal siya. Okay? Ito namang si Vice President Sara Duterte, kaya natin na uh, isasali dito dahil lately doon sa kanya mga ilalabas sa social media, eh meron din siyang pinaparingan na malinaw na ang kanyang pinaparingan niyan ay Speaker of the House. At kumakampi siya kay Gloria. Dahil si Gloria ay dinemote sa Kongreso, tapos si Vice President Sara Duterte as Chairman in Agresheim. So malinaw na yung Arroyo Vice President Duterte, yun ang, yun ang mag yun ang kampi against Romualdez o Speaker of the House. Pero pag sinuri mo, ang mga pangyayari, politika lang talaga. Mat lalo na nung aminin ni Gloria Macapagal Arroyo na siya'y nagplano na mag-speaker ulit after ng eleksyon. Pero dahil nakita niya na mas gusto ng Pangulo or mas malapit sa Pangulo si Romualdez kasi first cousin, nag away siya at hindi niya itinuloy ang kanyang plano. So yun pala nag-ambisyon talaga siya. Kaya ngayon, hindi mabubura-bura sa kaisipan ng tao yung kanyang interest na political issue mabalik sa kapangyarihan at yung balibalitang kudita or pag-aaklas para patarsikin ang speaker. Ay eh, hindi po naman hupapayag si speaker niya. Una-una, eh, lahat ng lahat ng manpower at resources gagamitin niya. Milyonaryo po yan. At tsaka, yan eh. Tsaka Romualdez yan. Marcos Romualdez talaga yan. Eh. Perskasin yan. Eh. Di ba? Kung yung mga gugunita, Nagkampi na po si Gloria Macapagal Arroyo at saka noon ay ba uh, Mayor Sara Duterte, ngayon Vice President Sara Duterte. Ito, pakinggan nyo, huwag magagalit ha, ah, kasi may mga nagko hindi pala mga istorya, negative na kagad eh. Kung yung mga gunita, natalsik si dating Speaker Pantalyon Alvarez ng Dabaw. Siya Speaker noon. Pero sa impluensya ni Arroyo at ni noon ay Mayor Sara Duterte, natanggal, nakakudita si Alvarez, tanggal. Magsosona no, naustis nga yung pagsosona ni eh. dating pangulong ni Pangulong Mark, ni Pangulong Duterte noon eh, di ba? Kung hindi naman sumuporta ang si Mayor Sara Duterte noon kay Arroyo, hindi naman matatanggal si Alvarez. Eh. Dahil magkalaban si Mayor Duterte at saka si Alvarez sa Davao. Di ba? Pangalawa, kaya naman gumalaw si Duterte diyan, si, si Mayor Duterte kung yung mapapansin, sinasabi noon ni dating Speaker Pantayon Alvarez na pwedeng ma-impeach si Pangulong Duterte noon. Eh, Siyempre, hindi magugustuhan ng mga Duterte yun. Kumilos, nagpartner yung Arroyo at Mayor Duterte, tanggal na speaker noon si Pantayon Alvarez. So ngayon, lumalabas na ganito rin. Dahil yung pag-amin ni Gloria Macapagal Arroyo na nagplano siyang mag-speaker ulit after election ng Mayo, nung nakaraan taon, ay eh, nandun pa rin hanggang ngayon. At ngayon nga na narandaman ng company Romualdes Romualdez na parang may namumuliti ka, ah. <clears> hindi <throat> man niya tinukoy ang pangalan, pero malinaw na si JM yan kasi nga tinanggal niya, dinimot niya. Eh. Dating senior deputy speaker, ngayon pangkaraniwang speak, deputy, uh, deputy speaker, Dating senior, di ba? Number two sa pinakamataas. Ngayon pangkaraniwang deputy kasi maraming deputy speaker diyan. At yung mga sagutan nila sa social media, basang-basa mo kung ikaw ay nag analyze at may background ka sa political issues sa Pilipinas, galaw na galaw, albasang-basa mo yung galaw ni Speaker, ni Arroyo at ni Mayor, Vice, Mayor, Vice President Duterte na talagang hong merong personal at political interest. Yun ang masakit at nakakapanghinayang. Hindi yan maganda. Sabi nga nila, eh, not good for business, not good for uh, development. Kasi yung malalaking taong ito eh lumulutang ang kailang mga interes eh. Mabigat yan. Posible rin nagdududa itong si Arroyo at saka itong si Vice President Duterte na baka itong Romualdo pag umangat ng umangat ay eh, maging kalaban niya sa 2028. Eh. ay pa di humalayo yun. Anything can sa politika. Wala nga magkakaibigan dyan eh. Walang, mag, walang panghabang pang panahong magkakaibigan. Nagtatalo-talo. Kahit nga magkapatid, kahit mag-ama, naglalaban eh. eh. ito pa, coalition lang sila, unity lang nag-unit unity lang sila noong eleksyon. Eh ngayon nga ay eh, isang taon pa lang wala pa nga eh parang mahihiwalay na. Pero ang maganda rito, yung ibang political party hindi nakikialam. So malaking problema ito ng lakas si MD party. Kung paano nila ayusin niya? Isipin mo presidente ng partido si Romualdez. Chairman emeritus si Arroyo. Chairman si Duterte na nag-resign, di ba? Ang lupit. Kaya alam nyo itong Lakas CMD, panahon pa ito ni Ramos, namana na ni Arroyo. Kaya dalawang presidente nang nailagay niya ngayong pangatlo dahil sumama siya doon sa coalition o unity Di ba? Kaya nakakasawa na, hindi ba kaya ba nang masasarili? Di ba, pwede bang iba naman? Pwede bang ibang bukas naman, ibang partido naman? Puro sila lang. Eh. Nakakasawa na. Aber, ano bang nagawa ng Lakas CMD? sa buhay natin mga Pilipino? Gumanda ba ang buhay natin mula ng panahon ni Ramos, panahon ni Gloria? Kayo na, magsasabi. Anong naramdaman niyo? Umunlag ba ang buhay natin at mga ng, ng, ng Pilipinas? Tapos ito na naman sila. Di ba? Bakit hindi subukan at panindigan na itong kasalukuyang gobyerno, dahil ito yung kanilang pinag pinagkaisahan at uh, sinuportahan isang taong pa lang nakakalipas, bakit hindi ituloy? Bakit hindi panindigan dito ang focus bakit nakatingin nila sa sila sa kanilang mga personal at political interest, di ba? Wala ba silang awa sa bayan? Wala ba kayong awa sa bayan? Masyado yung inyong perso personal na na interest ang nangingibabaw. Nasaan yung bayan? Kala ko pag lingkod bayan kayo, bakit ganoon? So si speaker sinasabi niya Itigil ang politika, magsama-sama, ituloy natin ang maraming trabaho. Totoo yan, maganda yun. Sabi ni Vice President Duterte, magsama-sama, tulungan natin ang gobyerno at si Pangulo. Yun, maganda yun. Grabe itong mga tao ito, no? Ang hirap na nga ng buhay, sila-sila pa. Ha? Lakas si MD Party, kayo ngayon ang magulo. Hindi kayo nakakatulong sa bayan. Di ba? So ayan, malinaw, ano yung masasabi? Romualdez, Arroyo, ah, Romualdez versus Arroyo at Vice President Duterte. Yan ang nangyayari ngayon. Ano ang inyong masasabi? Comment lang po. Tulungan natin ang ating Pangulo. Magtatagumpay ang ating Pangulo. Kahit na mayroong ilang political party na lutang na lutang ang mga ginagawa. Okay?